Pero kumpirmado po ha, kumpirmado, fake news ang ating presidente, bangag na fake news pa. Mas lalong fake news yung kanyang spokesperson na talaga namang queen of fake news. At syempre, ang kumpirmadong-kumpirmado, nag-junket lang ang high-level delegation galing sa DOJ na pinamumunuan ni Secretary Vida sa Prague. Nakita nyo naman nakapagdasal sila doon sa Santo Niño de Prague. No? Alam naman yan talagang nais puntahan ng mga Pilipino. At I'm sure dahil nagpunta sila doon, nagpunta na rin sila doon sa Old Town District, nandoon yung Charles Bridge at nandoon yung astronomical clock. At sigurado ko dahil nandoon na naman sila, dinala pa sila ng ating ambassador doon na talagang nagyayaya naman sa mga Filipina officials doon sa Prague Castle. At I'm sure nakatikim sila ng Prague food, no, na hindi naman ganun kasarap kaya hindi kayo masyadong maraming na-miss. Pero nakakabuisit, halatang-halata na wala silang dahilan para magpunta sa Prague kasi nandun naman yung ating ambassador. It's not as if wala tayong mission sa Czechoslovakia at alam niyo naman, maski ang ambassador ay hindi sekretary, pareho lang sila ng estado dahil ang ambassador ay alter ego ng presidente doon sa kanyang diplomatic post.